Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Ben, 26 years old, at tambalerina since 2016. Una ko kayong narinig sa jeep habang pauwi galing trabaho. At simula noon, wala nang araw na hindi ko kayo pinakinggan. Sumulat ako para humingi ng payo. Hindi ko kasi alam ang gagawin ko sa sitwasyon ko ngayon at umaasa akong alam ninyo. Nagsimula ang problema ko nang makilala ko si Tasyo noong 2017 sa trabaho. Si Tasyo ang unang nagsayaw sa akin habang may tugtog na musika. Ang unang nagparanas sa akin na mahalaga ako. Gwapo, mayaman, mabait, at may jowa. Kahit mali, pinatos ko. Sabi naman niya kapag nahuli kami, ako ang pipiliin niya. Nahuli nga kami, matapos ang 6 na buwang pagtatago. At taliwas sa pangako niya, hindi ako ang pinili niya. Ang sakit tambalan. Siya yung totga ko eh. Anyways, para makamove on, lumipat ako ng trabaho. Dito ko naman nakilala si Val. Mas matanda sa akin si Val ng 5 years, kaya mas matured. Caring, mabait, at walang ginawa kung hindi iparamdam sa akin na mahal niya ako. Ilang beses ko siyang niloko, inaway at hindi pinahalagahan. Pero tuwing magkakamali ako, agad niya akong pinapatawad. At dahil dito, natutunan ko siyang mahalin. Okay kami ni Val nang biglang umeksena si Tasyo noong 2021. Single na daw siya at gusto makipagbalikan. Pinatos ko naman. Nahuli kami ni Val at sa pagkakataong yon, tuluyan nang nakipaghiwalay si Val sa akin. Kami pa din ni Tasyo hanggang ngayon pero hinahanap-hanap ng puso ko si Val. Si Val yata ang totga kong tunay. Mahal naman ako ni Tasyo pero pakiramdam ko hindi niya matatapatan ang pagmamahal sa akin ni Val. Tambalan gusto kong bumalik kay Val pero ayoko namang magkamali at makasakit. Ano po ba ang gagawin ko? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista since 2016, Ben. Hi, Ben. Okay. Ito talaga yung isa sa mga masasabi kong matibay na halimbawa na merong talagang consequences ang ating bawat action. Yan. So, lahat ng mga desisyon na ginagawa natin, meron po yung effect
sa ating present at possibly sa ating near present or near future rather. Yun. So, ito yung mga nangyari sa iyo, Ben, kaya ganyan na umalis, may dumating, yung ganon na yung alimbawa, pinili mo sino yun, yung isa? Si Tasho. Si Tasho. Pinili mo kahit na, kasi alam mong gwapo, sariwa, fresh, mayaman, mabait, caring, wow. At may jowa. Pero pinili mo pa rin. 'Di ba? So, kahit na alam mong mali, sabi mo pinili mo pa rin. So, dahil pinangakuan ka na kapag ka nagkahulihan, 'di ba, ikaw ang pipiliin. Kaso hindi ikaw yung pinili. So, ito yung mga consequences ng mga actions natin. Alam nating mali, 'di ba? Pero tinutuloy pa rin natin. So, may ganyan, 'di ba? Si Val naman na nandyan para sa iyo, kahit na anong gawin mo, kahit hindi mo siya pinapahalagahan, nandyan. Kaya lang, nung bumalik si Tasho, kinarir mo ulit si Tasho. So, ngayon umalis si Val. So, another consequence of your action ay yung umalis si Val. 'Di ba? So, sabi mo, feeling mo ang gamong tunay ay si Val. Feeling mo, 'di ba? Hindi man yun din yung sinabi mo kay Tasho kay Tasho eh. Diba? Alam mo yun? Feeling ko kailangan mo muna mag-let go ng pareha sila. Oo, wag kang magdala-dalawa. Yung kasi yung problema mo sa tingin ko, Ben eh. Alam mo yun, ang katilang. Namamangka ka sa dalawang ilog eh. Ikaw na naman yung halimbawa ng mga friendly kong yung mga friendly kong walang majowa kasi gusto mo sa'yo dala-dalawa, di ba? Ganda-gandahan problem din ko kagaya kahapon. Sa true lalo, di ba? So lahat ng mga ginagawa natin, meron po siyang kaakibat na yung decisions po natin, may kaakibat na consequences. At ang consequence hindi necessarily bad ha. May pwedeng maganda yung maging kalabasan, pwede ring hindi maganda. Pero feeling ko kapag hindi kasi maganda talaga yung desisyon, tulad niyan, jojowain kahit may jowa siya, maganda ba 'yon? Oo. Maayos ba 'yun? 'Di ba hindi maganda ang kalalabasan? Hindi maganda. Yung kay Val naman, may jowa ka na pero bumalik si ex, binalikan si ex. Tinikman ulit si ex. Maganda ba 'yun? Hindi magandang kalalabasan. Hindi din magandang kalalabasan. So ngayon, litong-lito, tuliro yung puso, 'di ba? Sa tingin ko dapat i-let go mo sila parehas. Magtinuka muna, yun na muna. Kasi kung make up your mind. Oo, 'di ba? Kung Poncio Pilato man yung susunod na magiging jowa at hindi na Tasho or whatever, 'di ba? Kung ganyan ka pa rin na indecisive ka, hindi ka gusto mo dala-dalawa, yung parang feeling mo dapat matikman mo lahat, ganon. Magkakaroon ka pa rin ng ganyang klaseng issue tungkol sa pagkatuliro, 'di ba? So ang sa akin, i-let go mo muna lahat. Tas ayusin mo muna yung sarili mo, kung paano ka ba magiging mas loyal, kung paano ka magiging mas truthful, yung ganon, yun muna. Kasi mangyayari yan sa iba pang mga lalaking dadating sa buhay mo. Pagsasabay-sabayin mo talaga. May ganun. Ang issue mo dito sa lawahan kayo. Diba? Gusto mong namamangka sa dalawang ilog. Truth. Kumakain ka na ng 10 marshmallow. Gusto mo pa ng 10 hotdog, di ba? Ang bihira. Gusto ko sana ensaymada, di ba? Lalaki nun. Lalaki. O kaya partner, yung yung lahat mahirap kainin. Oo, yung partner, kung hindi ensaymada na malalaki partner, wag na, tanggalin na natin yung marshmallow, maliliit yan eh. Diba? Tsaka madaling matunaw sa bibig. Gusto ko kasi chubby bunny ko. Challenge. Tanggalin na natin yung wag si chubby. Ensaymada bunny. Yan, diba? Chubby ensaymada, diba? Kumakain ka na ng 10 ensaymada, gusto mo pa ng 10 pinagong. Oo, diba? Diba ang hirap ng pinagong? Talagang nakakaubo siya pag wala kang tubig. Nakakatuyo ng laway yun. Ang diba? Sino nahihirapan ngayon? Diba? Isipin mo, ini-enjoy mo na yung ensaymada, gusto mo pa ng pinagong, diba? So kailangan para kumalma ka, 'di ba? Huwag ka muna mag-ensaymada, huwag ka muna magpinagong. Tama. 'Di ba? Ayusin mo muna yung sarili mo. Totoo yun. So huwag maging salawahan. Magandang aral ito para sa lahat. Kung nalilito ka, mamili ka lang ng isa. Tama. Ngayon, kung hindi mo kayang i-let go pareho, di ba? Kasi mahal mo naman si Tasho talaga. At baka mapunta naman sa iba. Di ang solusyon dito, maging kontento ka sa kanya. Correct ka. Diba? Huwag mo nang isip-isipin pa si Val. Nagdesisyon ka na eh. Panindigan mo na yan. Yes. Patot-gatot ka pa pagkatas mo hindi pa halagahan si Val. Tama. Diba? Ikaw na
nga ang nagsabi hindi mo pinapahalagahan yung tao at ayaw mong makasakit. So wag mo nang ulitin yung pagkakataon nyo na hindi ka na naman magpapahalaga ng tao tapos makakasakit ka pa. I-let go mo na kasi si Val ngayon, moving forward na din siya Hinayaan ka niya na kay Tasyo, bakit guguluhin mo ulit siya? Correct. Diba? So wag mo nang alisin mo na sa picture si Val. Kasi mag-focus ka na lang kay Tasyo kasi kayo naman talaga ngayon. kasi pinili mo naman na siya. Yes, ang key dito, kailangan maging kontento ka. Mamili ka ng isa. Huwag kang madamot sa jowa. May mga ibang nangangailangan, 'di ba? Makontento ka kay Tasyo ngayon. Alam niyo minsan hindi natin na-realize yun yung salitang contentment. Wala nang contentment ngayon Tingnan mo na lang sa sa cellphone. 'Di ba? Ang ganda-ganda na nga ng cellphone mo, ang ganda na ng pinoproduce na quality ng photos niyan, pero nung lumabas yung bago, gusto mo pa rin yung bago. Diba? Hindi ka napapakali, hindi ka nakokontento. Sa true, 'di ba? Kung ikaw alam mo sa sarili mo that you are blessed with contentment, magpasalamat ka. Blessing po 'yan Correct. Yung salitang contentment, kung tinataglay mo 'yan sa pagkakataong ito, diba? Again, contentment. Kung meron ka niyan, you are so blessed. Very good ka. Yes. Diba? Pak na pak ka girl or boy. Diba? Pahalagahan mo, matuto kang mag-embrace ng salitang contentment. Mayaman, sabi mo, pogi, pinapangarap mo, hindi ka naman sinasaktan, hindi ka naman inaano. Bumalik sa'yo. Diba? Tapos ngayon may pabalbal ka pang nalalaman. Pambihira. Huwag mo i-let go yung gift na contentment. Correct ka. Yun na lang. I-grab mo yun. Magpasalamat ka, di ba? Yes. Kasi hindi ka lang basta may jowa. May jowa kang... Basta, masaya ka. Pero alam mo, partner, yung isa sa mga na-pick up ko lang din. Kasi ilang beses niya sinabi yung totga. Yung totga, masasabi ko na na hindi na siya bagong term. Ay talaga ba? May mas bago na ngayon? Hindi kasi partner, ang anak ko ay Gen Alpha. She's 11. Grabe yung Gen Alpha, nakakalito Gen Alpha, na din correct, diba? So yung Gen Z, yung millennials, kala nyo bata pa kayo? Wala, may edad na din kayo. Nung nagsidatingan yung Gen Alpha, so yung totga, hindi na yan ginagamit ngayon. Ano na? Hindi ko na alam kung ano yung mga terms, kaya alam may mga terminology talaga. Sa atin lang, X lang, ganun lang tayo kasi nung panahon natin True. Tapos diba? nauso yung totga. Tapos ngayon may bago na naman. Kasi ba't yung mapauso kayo na pauso? Nahihirapan na matatanda. Kasi nga, nagbabago na yung panahon, di ba? Ano ba yan? Tsaka iba-iba na talaga yung mga tawag nila sa mga sa mga bagay-bagay. Yung totga, hindi ko na alam kung ano yung term yan for Gen Zers and Gen Alpha. May idea po ba kayo kung ano ang tawag ng mga bata ngayon? Basta, ewan ko sa inyo, basta ako ang alam ko, kapag ka sinabing astig, Arena Plus yan. Dapat diba? astig tayo sa napakaraming pagkakataon. Kaya naman, shoutout sa lahat ng mga kaastig natin. Astig na astig dapat ang araw mo gamit ang Arena Plus app. Dahil sa Arena Plus, astig ka sa sports. Ang Arena Plus ang tinanghal na best sportsbook operator for 2024 ng Sigma Asia Awards. Ito talaga ang magpapabago sa paraan mo ng pag-e-enjoy sa mga paborito mong laro. Ang astig sa Arena Plus, hindi mo na kailangan maghanap kung saan-saan ng mga latest scores and results sa mga inaabangan mong laro worldwide. Yes. Dahil sa Arena Plus app, kumpleto at always updated. Nandiyan na yung mga exciting games katulad ng PBA, PVL, NBA, soccer, basketball, volleyball, boxing at marami pang iba. At hindi lang yun pwede mo ring masubaybayan ng mga live games ng local at international sports properties sa aming web-based or mobile applications gamit lang ang inyong mobile device. O diba all-in-one na anytime, anywhere pa. Ang maganda pa dito, license siya ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para masigurado na legal at secure ang gaming environment ng ating mga users. At dahil gusto naming astig ka, kabisyo, astig rin ang mga official endorser ng Arena Plus. Katulad ng Tambalan o sino pa? Siyempre, nandiyan ang Pinoy basketball sensation sa mundo ng PBA, si Scottie Thompson at ang Pinoy pride na umaariba sa mundo ng NBA, ang phenomenal film and basketball star na si Jordan Clarkson. At ito naririnig po ninyo, ayan halina sa arena yan. Jingle performed by the one and only Glock 9. Ang Arena Plus ay ang official sponsor ng PBA, PBL at Gilas Pilipinas. Siyempre, kaya mag-download na po ng Arena Plus app now in App Store. Siyempre, pwede nyo rin panoorin ito sa arenaplus.ph. Dahil sa Arena Plus, astig sa sports. Gaming is 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Dapat astig tayo sa maraming pagkakataon ng buhay. Yung astig, alam bawal natin. ang
tinupok. Oo, correct ka. Astig yung astig alam natin na terminology yan. Diba? Totga alam pa natin. Pero alam mo ba yung salitang sauce? Ano yan? Ay, sauce! Di ba? De tayo, Ay, sauce, Mario! Gumawa ka na Ayan, naman ng oo. kasalanan! Umuwi ka na naman lasing! O, Ay, di ba? sauce talaga. Sauce. Hindi. Yan, sauce ng fishball. Ay, hindi rin yan. O, yan yung mga alam natin, partner. Pero para sa mga Gen Alpha, yung sauce means Ay. weird. Ay, talaga? Oo, meron pa sila, may isa pang ginagamit na term yung anak ko, yung Riz. Oo, promise. Promise Yung mga pauso talaga. nyo. Ang daming mga parang ang hirap Ay, na nilang sus, talaga, kausap. mga pausong Ay, yan. sas! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!